Hello po sa lahat ng mga nanonood po ng video po na ito. Ang susubukan naman po natin ay ang Piso Wifi service po ng ating 4-in-1 Vendo. So kung makikita niyo po, meron na po tayong Piso Wifi, e-load, cash in, and bills payment na po sa isang Vendo. Ang uunahin po natin ay ang Piso Wifi. So bago po ang lahat, isaksak po muna natin ang power cord ng Vendo at hintayin po siyang mag-boot. Kung makikita nyo po, blinking po ang light ng Vendo, hintayin lang po natin mag-normalize or mag-slow mode po ang ilaw. Saka po tayo makaka-connect sa Wi-Fi po. At ayan po, nag-normal mode na po ang coin slot LED po ng ating Vendo. Kukonect na po tayo sa sample po na Wi-Fi. Ayan, kapag nag-blink po siya ulit and nag-normalize po siya ulit, normal lang po eh. So, connect na po tayo. At kukonect po tayo sa sample Piso Wifi. Ayan po. And then, meron pong lalabas na sign into network. Click lang po natin at madadirect na po tayo sa portal. So, mag-i-insert coin po tayo. $20 po. $10 po na luma. $10 po na bago. Pag nilalabas po, baliktarin lang po ang coin. $5 po na bago. $5 po na luma. Piso po na luma. Piso po na bago. And then after po nating mahihulog yung mga coins po natin, pindutin po natin yung go online. Ayan, kung makikita nyo po, connected na po siya sa internet. Check lang po natin if mag-work po ang internet sa YouTube. But then some hunters sang some songs. Now all he does is starve. Can't get it, the souls. Ayan po, working po ang internet po. So, ganun lang po ang paggamit po ng ating Piso Wifi service sa ating LPB Vendo.